What is it? Super cute. Maliit ka pa for adventure. From Ann Mendoza. Hi po. Pwede po ba mag-request ng vlog? Oh, and then we just asked. Gandang araw. Hapon, mga inday. So, kadadating lang namin. Galing sa... Okay. Ayun. Ay, mga inday. Napagod ako. So, kagagaling lang namin sa tindahan. If nanood kayo ng live ako papunta doon sa tindahan at pumunta kami. Namili kami, mga inday, ng kung ano-ano lang. Kung ano-ano lang. And, oh my gosh, napapadpad si Sabi sa mga laruan. Halos lahat ng nadaanan na laruan, gusto niya. Buti na lang nadadala sa, ayan, wala tayong pera, Sabi. So, nadadala siya sa ganun. And, kaya lang, meron talaga siyang dinosaur na, ayan, napulot niya. You show to them the dinosaur. Dinosaur. No, that is I. The dinosaur, you show to them. Dinosaur. Buti na lang, yung mumurahin yung nabili niya mga inday. Siguro mga piso ata to. Ayan, nag-aan na siya. Woo! Okay. Ayan. So, pag may dinadampot siya na mahal, ay sinasabi ko sa kanya wala kaming pera. Buti naman naniniwala siya mga inday. Here. So, yung tindahan na pinabila namin, Action ng pangalan mga inday, mga mura doon. So, mga mangilan-ilan akong pinamili. On August 1 nga pala, birthday ni Savi. Pero nag-decide kami na, kasi cool, ano pa talaga yung energy namin since every gabi, walang tulog. So, nag-decide kami na, ayan, mag-aano na lang kami, kung saan kami mag-celebrate na family. So, in-skip na lang muna namin yung celebration with other, ayan, mga visitor, mga inday. So, kami na lang muna. Kaya, bumili ako ng mga kung ano-ano kasi magbabakasyon na dito. So, start na nila ng bakasyon din. May bakasyon din sila mga inday. So, 27 wala na. So, last na nila napasok ngayong Thursday mga inday. So, ayun, nag-ano ako ng para sa ibabox ko pa to, ito. Tapos, hindi ko alam ano yung may ipapares pa kami na isa. So, ibabox ko siya. So, yun yung ibibigay sa mga kids. So, yun lang naman yung mga parang ginagawa nila dito mga inday. Like for example, ito laruan, yung ano, palubo-lobo. Ito yung stamp-stamp. So, yung mga makapagkunting bagay na makakapagpasaya sa, ayan, mga kaklase niya na kasing edad din niya. So, yun yung pinamili ko. So, mga 15 na ganito yung binili ko mga inday. Kasi, hindi ko alam ilan sila. Pero yung mga ganun kasi hanggang 15. So, hindi na sila lumalagpas pa ng 15. Kaya 15 yung binili ko. And may binili akong ganito. Ayan, may history to mga inday, i-search mo. So, ayan, gusto nitong pumasok sa Pinas. So, yung pangalan ng chocolate is Filipinos. Kaya lang, parang na ano sila, na-ban sila. Kasi nga, diba, chocolate, dark siya. So, para sa mga Pinoy, parang discrimination siya, mga inday. Kaya na-ban sila. Hindi ko alam kung kaninong presidente pa yun. Basta, bata pa ako nun. So, ayun. And, nagpabili si Dudong nito. Heater para sa caravan namin. So, handy siya kasi maliit siya. Since, di ba, kailangan yung mga staff sa caravan, medyo ano siya, ayan, hindi siya mga dapat kalakihan kasi caravan lang naman siya para magkasya lahat ng mga staff. And nag-ano din ako nito, every time magta-travel kami, kailangan always may mainit na tubig para kay Inday Gamay. Actually, may dalawang ganito si Dudong, kaya lang nag-decide ako na bumili ng bago para for Inday Gamay talaga. Kasi yung dalawang ganito namin, inaano namin para sa kape or tsaa, nagdadala kami. Kasi, di ba, maano dito. Ay, nako. What will ya? The Paw Patrol? Oh my gosh, yung sipon mo. Ay, sorry.
Hindi na namalayan ni Mama yung sipon ni Dudong. Yeah, you go there now. Sipilu. Yes, Sipilu. So, ano yung superhero yun mga Inday? What is this? Sipilu. Superhero. Yeah. What is that? Sipilu. Okay. Oh, you go there now. Miss Kin, there in the garden of the town, yeah? Ayan mga Inday. So, mga ganun lang naman yung pinamili ko. And, pumunta din kami sa grocery store. So, papakita ko sa inyo. Ayan, mga Inday. So, andyan pa siya. Buti may ganito siyang lagayan. Ayan si Inday Gamay namin. Maganda yung tulog pa rin. Buti na lang. My gosh. Nga pala mga Inday, naisipan kong magsabaw. So, bumili ako ng meat na beef. Para, ayan, magsabaw ako. Bumili din ako ng mais. At kung ano pang recados na para inilaga siya. May repolyo kami na na-harvest. So, ayan. So, isasahog ko siya. And ito din, ang dami naming courgette. Tapos, magsusup na lang ako mamaya din. So, I hope ma-okay pa siya until Sunday para maibigay ko siya sa isang friend namin na Pinay. Kasi hindi naman mauubos mga Inday. So, next time, alam na namin na ang isang plant nito, madami siyang naaano. So, every week, may naaano siya bago. Ay! Now. Sorry. Na, kayong problem. Nit dun now, nit dun. So, ay mga Inday, asikusuhin ko na muna. Lalagay ko lahat dito yung mga napamili kong grocery. And, bumili na lang pala ako ng bihon para magbihon ako. Kasi pag hindi medyo malaki kasi yun. So, magbibihon ako. Ay, sumakit ang ulo ko. Ang init kasi. Tapos nakalimutan ko pang mga Inday. Mag-ano ng sunscreen ba? Lotion. Ay, nagkalat na naman si Dudong. Mga Inday. Kapadede pa lang kay Inday Gamay. Nga pala, bumili ako ng fruit cocktail kasi since hindi na ako buntis, so ayan, makakakain na si Inday ng mga sweet again. Kaya mag-fruit salad ako. And, ayan, ingredients dito, lasong Pinoy na din naman siya pag hinaluhalo ko. Say hello mga Inday. Hello. Hi. Babe, siya, very good girl siya kanina. Hindi siya umiyak. Nag-sleep lang siya. Tapos, nagising siya. Hindi din siya umiyak. Sabi ko, kailangan na to ng milk kasi more than 3 hours na tong tulog. Hi. Hello. Hindi ko alam ano magiging color ng mata niya, mga Inday. Kasi, kung i-compare ko siya nung baby pa si Savi, much lighter yung color ng mata niya now. Pero mostly kasi mga light brown yung color ng mata dito ng mga mixed. Meron akong isang kilala na, ayan, may color yung mata niya, isa or dalawa, ganun lang. Pero mostly mga brown yung color ng mata nila. Pag minixed ang blue, tsaka yung mata natin. Hi! Hi! Andito na ang samukan. Oh, your nose. Come on, you say hi, guys. Say hi, guys. Hi, guys. Masunurin yan siya kahit moody. Ilalagay kita sa duyan. Lalagay ko muna siya sa duyan mga Inday para makapag-start na akong gumawa ng fruit salad. Para mamaya malamig. Tapos, maglalaga ako. And, tumawag nga pala si Dudong. Maliligo sila sa lake. Sasama niya si Dudong Gamay. Kasi ako ayoko pang sumama. Maliit kasi, maliit ka pa for adventure. For Papa's adventure. Ayan. Ay, magiging laagan ka din. Kasi ako mga Inday, homebody ako sa Pinas. Dito, wala eh. Hindi kami nagpipermi talaga mga Inday. Kung hindi lang lockdown, malayo na ang napuntahan namin. So, gusto ni Dudong yung mga France, mga Italy, ganun. Dito sa Europe kasi, pwede mo ma-travel. So, for example, punta kayong Germany, madadaanan mo yung Belgium, yung Limburg. So, pwede kayong mag-stay pa picture kayo. Ay, nandito ako sa Belgium. Ay, nandito ako sa Limburg. Doon pala, lang pala, magkakatabi lang pala mga Inday.
Na si Papa, so siya yung nagbabantay kay Elena at Sabi. Tapos ako nagluluto ako. Kasi, oh my gosh. Pagkadating ni Dudong dito mga inay, nag-isiyakan yung dalawa. Umiyak si Elena. Sumabay naman tong si Sabi. Ay, ganito pala ang buhay mga inay pag dalawa yung anak. Na, alam mo yun, yung gap nila hindi ganun magkalayo. So, itong isa pa, bebe pa. Ay, nalagyan ko ng mais yung nilaga ko. Ay, kamuti nga pala ako. Lalagyan ko na lang. Ayan, isang ganito lang. Lalagay ko para maluto din siya. Ayan, habang nag-alay tayo maluto yung nilagan natin, magsha-shoutout tayo mga inday. Shoutout to sis Zuse Castillo. Sabi niya nakaka-inspire naman yung love story mo. Sana someday may makahanap din ako ng true love. Of course, mga inday. Ayan, dasal-dasal. Pinagdasal ko yan sa Baklaran, si Dudong. Oo, totoo mga inday. Nor TV, shout out. Nemalin Padilla, Shane Mura, Sis Melody, shout out. Jacqueline Senorio, Aya Esguerra. Alam niyo ba si Sis Aya? Super sikat na. Thank you for dropping by, Sis Aya. Bruso Vlogs. Yang Pinay Engineer in India, shoutout sis. Martin Maldito, Ann Mendoza. Uy, may ano siya. Ayan, may request siya, mga inday. Ayan, from Ann Mendoza. Hi po, pwede po bang mag-request ng vlog? O someone is requesting a vlog. Na magbigay po kayo ng tips kung paano malalaman na may gusto sa inyo ang kachat nyong Dutch guy. Love. She wants me to give her a tip. How will she know that this Dutch guy is in love with her or like her? Because they are chatting already every day, but then she still didn't know if what is the level of relationship. You like? Huh? Are you like? No. Oh. And transgender po ako at may kachat akong Dutch for 5 months. They are already been chatting for 5 months every day. And they are like they are in a relationship, but they are not. So it's complicated. Well, in Netherlands, we just ask. What? Just ask. Mga inday. Ayan, wala siya sa mood magpakita sa camera kasi pagod yan siya sa work, mga inday. Kakarating lang, tapos umiiyak ng dalawang bata. So, ayun, sabi niya, alam niyo dito, totoo sabi niya, dito in Netherlands, just ask, sabi niya. So, straightforward ang mga tao dito, mga inday. Kung may gusto kang, ayan, itanong sa kanya, walang mali siya sa kanya, itanong mo, sabihin mo, ano ba tayo? What are we? Yeah, where are we standing in our relationship? You can ask her now. Oh, ayun no, sabi niya, what's our standing in Yeah, I the want relationship? to know, because I'm not sure about where we go. Oh, ayun, sabi niya, just ask, ano daw yung standing ng relationship nyo, because, kasi gusto mong malaman. And if he likes, what's the next step? Kung ano yung nasa isip mo, sis Ann, sabihin mo sa kanya. So, sabi nga niya, just ask, ano daw yung standing ng relationship nyo, and yun nga, sabi niya kanina, if ayun, ano na yung, if gusto mo daw, itanong mo, if gusto mo ba ako, or if gusto kanya, ano yung next step. So, ayun mga inday. Wala kasi sila ditong ligaw na tinatawag, mga inday. So, if napanood nyo yung mga vlogs namin sa previous na mga video namin, ayan, malalaman nyo na sinabi ko na actually, hindi ko alam kung kailan talaga naging kami, mga inday. Kaya yung pinaka-anniversary namin, September 18, yun yung araw na kung saan una niya akong in-email, una niya akong message, mga inday. So, kasi hindi nga namin alam. Wait, nangihingi ng tubig, sige yung gamay. And, sis Ann, if sinabi mo na in 5 months, everyday kayo nagkaka-chat or nag-uusap,
Meaning, feeling ko, parang si Dudong, everyday kami, walang may, nabilang lang ako na 1 or 2 beses na hindi kami nagkausap. Kasi dahil sa signal. Pero, ayan, masasabi ko na seryoso siya, if ganun. Kasi, sino ba naman yung mag-invest ng time, mga inday, kung hindi naman pala, walang patutunguhan, di ba? Tapos everyday. And ayun, sabi niya, para kami magjowa pero di naman po kasi di naman nanliligaw. Ganun po ba sila? Paano po ba malalaman na kami na? Salamat po. So, ayun, walang ligaw thing dito mga inday. Parang kung sa atin, mutual understanding. Parang feeling nyo na ano. Tapos, direct to the point dito. So, itatanong mo talaga kung ano ba tayo, ganun. Ano ba yung status ng relasyon natin. So, ganun inday. So, ayan sis Ann. Walang pakeme-keme mga tao dito, tanungin mo. So, wala. Para sa kanila, normal lang yun kung itanong mo sa kanya. Hindi yun parang sa atin na, ay, ano ba to? Nagtatanong, ba't ano? Normal lang. Mga ano dito, direct to the point ang mga tao dito. So, ayan, paluto na yung sabaw natin mga inday. Ayan siya. And ayun, mamaya-maya ulit, kakain muna kami kasi, ayan, hindi talaga kami masyadong nag-video pag kumakain. Kasi hab-hab kami kung kumain. Joke. So, ayan, ayaw lang ni Dudong. Gusto niya kasi concentrate sa pagkain. So, walang vlog.